Magandang araw guys, welcome back sa aking channel. So ayan, nandito na naman tayo para sa panibagong mukbang video. So ayan guys, sa ating harapan meron tayo ditong sinigang na baboy, tuyong dilis, kamatis, tapos ay suka na merong bawang at sibuyas para sa ating tuyo, tapos kanin. Tapos meron tayo ditong gulaman, napakasimpleng gulaman lang pero masarap guys. Ito nga pala ay galing kay Mr. Hot Gulaman. Thank you so much Mr. Hot Gulaman. Tapos may nakahanda lang din tayo ditong tubig. So yun guys, bago tayo magsimula, sa mga naligaw lang dyan, magpapakilala ko sa inyo. Ako nga pala si Vivas Malimban, isang mukbanger, motovlogger, at basketball player. So yun guys, dahil kilala nyo na ako, ano pa hinantay natin? So, let's go! The trap is sprung. So guys, bago tayo magsimula, lagi huwag natin kalilimutan maghugas ng kamay at magdasal. So dasal muna tayo. Lord, maraming salamat po sa masarap na pagkain na to. Please bless this food. Bless mo po yung aking mga subscriber and aking mga viewers. Bless mo po yung kanilang family and also my family. In Jesus' name we pray. Amen. Guys, bago tayo magsimula, sa mga di pa nakasubscribe, subscribe na kayo dahil malapit na tayo mag 13k subscriber. Kaya thank you so much sa inyong suporta. So, kuha na kayo ng pagkain dyan at sabayan nyo kumain. Tara. Tinabi ko lang muna yung ating doon, gulaman para makakain tayo ng ayos. Tara, kain na tayo. Sarap. Shoutout sa mga nakaka-appreciate ng sarap ng tuyo. Sorry. Sarap.
Nakakagana talaga kumain pagka may sabaw yung ulam. Sarap. Sarap. Ubos. Tikman natin tong gelatin. Ito guys, napaka-plain lang nung pagkakagawa namin. Hindi na namin nilagyan ng kung ano-anong arte, pero guys, masarap siya. Ay, may ubos lang pala siya sa ilalim. Kasi grapes flavor siya. So, nilagyan lang siya, yun lang. Ubos lang sa ilalim, tapos simpleng lang, procedure. Kain tayo guys. Ayan. Sorry. Ayun yung ubos niya.
Thank you Mr. Hot Gulaman sa pagpapadala nito. Ubus na rin. Guys, para sa mukbang na to, pwede yung subo. So yun guys, tapos na natin kainin yung ating mga pagkain dito sa hapagkainan. Ayan o, ubos naman lahat o. Di ko na isa-isahin kasi wala namang natira. So ayun guys, thank you so much sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo. Kaya kung nag-enjoy kayo, pakilike naman yan. And please, subscribe. Tapos hit nyo na rin yung bell button para update kayo sa mga video ko. Okay guys, thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta. Ingat kayo palagi and God bless. Bye bye.